The new normal. These and this line, la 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 la, check it out And one garment. i won't go in. Ayan, okay. So ito na tayo sa second part ng ating programa. Saan po tayo nakakausap, mga um inspiring stories o yung ating mga bisita. Talagang kapupulutan natin ng kung ano-ano, especially yung mga aral sa buhay. Salanin po natin ang bisita natin. Ayan ha, para ma-inspire kayo sa kanyang kwento. Nako, gusto nyo bang yumaman? Taas ang Ako, kamay? Ako rin eh. Nako, e. grabe. Yaman tayo dito. Mukhang masaya to. Mula po kasi sa pagiging isang OFW, isang car agent, isang ordinaryong empleyado at isang ordinaryong o pangkaraniwang negosyante, abay nagsumikap at natagpuan ang tamang formula upang yumaman. Ngayon, ang maganda ho rito, siya naman ang nag-aangat sa buhay ng mga kakilala niya. Kaya ang tanong, paano ba maging isang milyonaryo at milyonarya? Out to be you po talaga. Out Ayan. to be you. Alamin natin <laughs> mula sa ating bisita. Mother Dragon, the yes, girl on fire. Mother... Yes. Miss Thelma Vargas. Good morning. Good morning. Wow. O, oh, diba, antaray. May chandelier good pa good sa likod. Good morning. <laughs> Yung po, ma'am. Salamat sa pagising ng maaga. Okay, ma'am, kwentuhan mo naman kami. Magsimula tayo ng uh, sa noon. Ayan, ano yung unang trabaho ninyo? And uh, ano ano yung estado ng buhay noon? Yes, thank you, Laila. No? Actually, syempre, di ba, after natin na mag-aral, hanap tayo ng trabaho. Pero sabi ko nga, napakaraming mga ano mga graduate ng kuleyo na hindi naman nakahanap ng trabaho or doon sa mismong kurso na nakuha nila that's the time na naisip ko na mag-abroad na lang ako OFW. Tingin ko that time yung sagot sa kahirapan is yung pag-abroad kasi mm -hmm. sabi ko mag-abroad na lang ako, sigurado na uh, may trabaho at merong pera na mapapadala sa pamilya. Yeah, nagpunta ako sa Korea bilang isang factory worker sa isang semiconductor company. Wala din, useless din kung dito lang ako. So kasi meron na akong susuportahang anak. Opo. Mm -hmm. ano nga eh five months lang yung anak ko nung iniwan ko. Alam mo yung gaano kahirap mm -hmm. sa isang nanay yung iwanan mo yung anak mo kaya nga pagbalik ko ng Pinas, hindi ako kilala ng anak ko eh. And yun yung mm -hmm. pinakamasakit na naging parte ng buhay ko. Yung meron din lang naman hanap buhay na meron dito sa Pilipinas. Ba't ka paalis ng bansa? Siyempre pagbalik, sino naman ang tatanggap sa'yo? Kasi ba diba sa, dito sa atin may discrimination. Pag umabot ka na ng 24 years old, overage ka na. So parang that time, kasi di ba sa pag-aahente, hindi naman kailangan ng ano dyan eh, parang commission basis kasi yan. So pwede kang mag-freelance. But ako naman is employed that time, may allowance. Mm -hmm. okay, so, pero may requirements. So kailangan bumenta ka. Minimum of three cars cota. in one month. May quota. Pag, wala kang, pag hindi mo na-hit yung quota mo, wala kang allowance. So, si Alfred Vargas is Kamu one of my clients. Niyo? Kasi oh, magka vargas, vargas kayo eh. Vargas. Oh, magkamukha kami tingnan niyo magkamukha. <laughs> Galing din naman ako magbenta. Hindi naman ako aabot sa sampung taon Oo, kung ano 'yun kung hindi ako bumebenta. Congressman eh, po yung kaibigan niyo ngayon. Correct, oh, correct. Oh, nagkita kami nung papunta ako ng Thailand 2019 kasi isa ako sa sinama ng uh, Bosco sa Thailand no para i-receive yung award namin na world an uh, ano na Asian uh, ASEAN Business Summit. Nagkita kami mismo sa eroplano ni Congressman Alfred Vargas. After noon, uh, yung husband ko nagtrabaho siya doon sa mga trucks. Yan mga ganyan. Kasi meron siyang isang kliyente from two trucks umabot yun ng 40 50 pa nga yata. Actually, wow. doon kami tumita. Oh, doon na, na kami nagnegosyo oh. kasi hmm. humina na rin naman yung kita namin sa pagiging ahente noon. kami ba na hindi pala ibig sabihin pag ikaw ay nagnegosyo, yayaman ka. Mhm. Mm kasi oh. sa traditional marami industry, problema. Oo, mas malaki yung <laughs> Maraming problema. challenges. Oh. Mm -hmm. Mamumuhunan ka every month yan, araw-araw nga gumagastos ka dyan, lalo na kung may mga tao ka, so mo yan. Operational expenses mo. So dumating kami sa point na labas kami lang labas, tapos wala namang yung, yung cliente delay yung payment. Mm. Ito yun. Parang one month, sige, tinanggap namin. Six months, tinanggap namin. One year. Sabi ko, teka, parang may mali na. Wala na kaming kinikita, lubog pa kami sa utang. Yun yung pinakamasakit talaga na parte sa buhay namin kasi imagine mo yung nabenta namin yung kondo namin na tinitirhan namin nabenta namin yung mga sasakyan namin ay di diba? tapos na try namin na umuutang kami sa napakalit na tindahan ng bigas ng itlog parang oh my god parang ang gusto lang namin is makatulong sa mga uh, mga tao na walang hanap buhay tapos dudaan kami sa gano'ng sitwasyon. So parang sabi ko, hindi siya makatarungan. Anong okay. ginawa mo para mm -hmm. mag-strike back or mag-360 ulit okay. pa para oh, ibalik ang phone? Oh, Correct. Oh. Gusto ko lang mag-comment. Lahat ng mga naranasan mo, OFW, guitar agent, hindi, ibig ko sabihin lahat yun, uh, nag-negosyo, mm -hmm. naging empleyado, usually, yung mga pinanggit mo, yan yung mga alam natin na yayaman at yayaman ka eh. Mm -hmm. Malakas yes. ang pera dyan. Mm. Pero it turned out hindi siya naging maganda sa'yo. So paano mo lang tinurn around din mm. yung moment mo o yung parang buhay mm. mo na Teka. Hindi natama 'to. Ayoko uh... hindi hindi ako papayag. Oh. Ayoko maging yeah. ayoko ayoko know. na putik. Ayoko, ayoko na mabaho. Ayoko oh. na putik, <laughs> <ganun>. Paano? Paano? <laughs> Lagi natin sinasabi, try and try until you succeed. Uh -huh. Bakit hindi ako to Miguel? Hindi kasi ako ano, uh, tao na galing sa isang mayamang pamilya. So mula pagkabata ako, talagang mahirap na kami. And sabi ko, tapos siyempre may mga anak na ako ngayon, hindi pwede. Nalalaki yung mga anak ko na ulit nila kung ano yung na-experience ko nung bata ako hanggang sa lumaki ako. Hindi pwede. So sabi nga, habang buhay, buhay ka, may pag-asa. Niniwala din ako dun sa kasabihan na everything happens for a reason. May natataming talaga sa buhay mo na mayroong isang tao nakakatok sa'yo, 'di ba? Na sabi nga iyon e, na 'yung pwedeng maging swerte mo. Kaya nga every every opportunity na kumakatok sa atin, 'no? Huwag niyo pong palalampasin. Papasukin mm -hmm. niyo lang kasi hindi mo alam baka yan na 'yung moment mo. Ano naman yung naging moment mo at ano oh, naman yung opportunity ko matukso ano sayo. Ano yung kumatok sayo? Ayun, eto na ba? Eto na 'yon. Oo, oh, oh. Yes, okay. Sa buong pinto, so, diba? bintana, oh Ayun, grabe. <laughs> Oo, oh, pagbuksan. Oh, oh. Kasi kasi 'di ba, actually, eto na 'yon. So, that time sobrang uh, depressed talaga kami, mag-asawa, talagang hindi namin alam paano ulit kami magsisimula kasi kung pag-uusapan puhunan, kung gusto namin ulit magnegosyo, wala kaming pera. 'di ba? And kung pagiging empleyado, hindi ko siya babalikan kasi never ako yumaman. Pagiging ahente, hindi rin. At lalong-lalo na yung pagiging OFW, never na magiging OFW ako. Sabi ko kung babalik man ako ng ibang bansa, hindi bilang isang hindi bilang isang OFW kundi bilang isang turista. 'Yon. 'Di ba? pa Okay. <laughs> so, eto na nga, no? Uh, isa sa kaibigan ko, kakilala ko, na galing wow. okay. din naman siya sa, kumbaga, magkasama kami sa dating kumpanya na, mm -hmm. na pinasokan namin. Alam nyo ba, uh, ang dami kasi ng mga tao na pag pinag-uusapan multi-level marketing, networking, di ba, negative, kumusta sa inyo, ano feedback nyo sa mga networking? Kasi di ba mm -hmm. sinasabi nila, ay, ano yan? uh, scam yan, di kakikita dyan. Ang kumikita lang dyan, yung mga nasa taas. Kasi ako, ganun din ako noon eh. Ako pag may nag invite sa akin, tinataguan ko talaga. Ano yung pinigiwasan? Oo. Busy ako. Oh, oh. ako. Oh, oh, kasi, ang dami oh, akong oh, doon. Nag-alaga akong ako bata. Hindi ko yan linya. Masakit ako. eh. Oh. Oo. Oh. Hindi ko yan linya. Di ba? Oh. So, kaya lang, sabi ko nga that time, walang-wala na ako eh. May choice pa ba ako? So sabi ko doon sa tao na nag-invite sa akin, sige try ko wala namang mawawala. Mm -hmm. 'Di ba? What if ito na pala yung turning point ng buhay ko? Mm -hmm. 'Di ba? Kasi nakita ko naman negosyo naman, inaral ko naman, hindi naman ako pumasok dito wow. na bigla-bigla. Diba? Nabibigla bigla po Bigla Sa mga pictures din po na lumalabas. Oo, <laughs> 'di ba? O nga pa, parang pati ako nyo kinuhay yung mga pictures ko, 'di ba? <laughs> <laughs> oh. Ang ganda oh, ng diba? pictures ko. So. Teka, paano ka naman na-convince dito sa negosyong ito na binabanggit mo mm. ma'am? Kasi yes. sorry to say, ang dami po talagang network marketing companies uh, na na masasabi natin talaga, they, they claim that they are good, that they are the best. Paano ka nila na-convince na itong networking company na ito o network marketing company na ito ang magbabago ng buhay mo into who are you now? Yan. Actually kasi mayroon tayong mga kailangang maintindihan no para po, bago ka pumasok sa ganitong industriya. Kasi para makita mo rin na legit talaga yung papasok mo, importante 'yon. Lalo na ang pinangangalagaan natin dito is yung reputation mo, 'di ba? Yung mga tao na magtitiwala sa iyo. Okay? Mm -hmm. So nung sinabi sa akin, ah, kung familiar ka daw sa Frenzy, 'di ba? Ay sabi ko pa tagal na yun ah. Oh. Yes, di diba? kasi kahit di ba hindi mo nga sabi, hindi nga kilala yung company, but ang kilala the products mm -hmm. for, instance, for instance, So no, mm -hmm. sabi ko, oh maganda yun na, ah. no the number one vitamin C in the Philippines and now in the whole world na yan. Mm -hmm. Okay, so sabi ko, sige tignan ko. Actually that time hindi ako nagka-interest doon sa uh, products kasi alam ko maganda talaga. Okay, nagka-interest ako. Sa kitaan. Kasi nga, di diba, gustong-gusto ko talagang makabawi. And isa sa kailangan nating consider is gaano ba kaganda yung marketing plan. Gaano kakabilis kikita. Kasi marami rin ibang kumpanya na networking. Pero grabe, talagang, alam mo yung grabe na yung pagod, hirap. Pero hindi nila, hindi sila kumikita ng ganong kalaki. Mm -hmm. okay, kasi nga, because of the marketing plan. So, mm -hmm. yun, tinignan ko. Tapos, of course, isa rin na kinonsider ko is yung may-ari ng kumpanya, yung stability ng company. Kasi, ang ayaw na ayaw natin is yung baka mamaya pag isang araw na lang, magulat ka na lang, sarado na yung Pinakbuhan kumpanya. Pinakbuhan ka na. Oh. Yes, diba? Oh. Wala na yung kumpanya. So, syempre, mm -hmm. takot tayo doon. Okay, kasi, syempre, kahit papano naman, mamumuhunan ka pa rin dito. Diba? established establish, fernsi ka mo, fernsi? Establish mm -hmm. product? Yes, oo. And syempre that time, yun nga. So nakita ko. Tapos syempre, bago nagsisimula pa lang itong company na to dito, so syempre nasa pioneering stage ka. So sabi ko, sige, try ko. Kasi masipag naman ako bilang isang OFW, bilang empleyado, bilang negosyante. E di ko na lang dito yung sipag ko. Diba? Kasi bakit? E dito hindi mo kailangan ng malaki. Kasi one time ka lang mamumuhunan, pero yung income mo tuloy-tuloy. Basta tatrabahohin mo rin siya ng tuloy-tuloy. Kasi baka akala nung iba, pag nag-invest ka, yun na yun. Hindi. Tatrabahohin mo talaga siya as in parang traditional business mo. Yeah. Traditional I'm sorry, magkano yung pinuhunan nyo? Actually, yung pinuhunan ko lang dito is 59500 When you, that was when? What year was that? Uh, way back years 2016. Years 2016. 2000. Oh, okay. Five, five years, years ago. Oh. Oh. And alam nyo ba, siguro para lang bigyan ko kayo ng glimpse, no? After, siguro magpa-five years na, no? Ang kinita ko na ngayon, 50 million pesos. Nasa na siya. Pakiulit nga po. Pakiulit nga. Pakiulit nasa nga. na siya. Pwede niyo po ba yeah. kami ipakilala? Nasaan ba yun? Uh Oo. -oh. Parang hindi, no. hindi. hindi po, naman, <laughs> para po kami naniniwala. Parang... Asan? hindi. So yun. So 50 Pero, wow, million. 50, so ibig sabihin 10 million, million a piso? year. Yes. 10 parang million for per year. Wow. wow hindi, uy. naman para-parehas. Kasi noong first year ko, ang kinita ko 1 million lang. Kasi mm -hmm. syempre ko konti pa, pa lang tao mo Ano 'yun? Mm -hmm. Ang nagustuhan ko sa negosyo na 'to, habang tumutulong ka sa ibang tao, habang tinutulungan mo rin yung ibang mga tao na ma makuha din nila yung mga pangarap nila, ikaw mas mas lalo kang binibless. Mm -hmm. Kaya the more na mas marami kang natulungan dito, yung income mo mas lumalaki. Kaya nga mm -hmm. yung first year ko, ang kinita ko is 1 million on my second year, ang Grabe. kinita ko is 7 million. Nag-time wow. agad yung income. Wow. mm, -hmm. mm -hmm. Pero Parang ma'am di kasi diba... Parang hindi ko mabot ng isang million yung pera na hawakan ko sa buong buhay ko. <laughs> Pero ma'am kasi diba sabi mo nga, um dahil alam mo yung yung dinanas mong hirap yun yung isa sa mga reasons kung bakit gusto mong tumulong din sa iba na na maari nagkaroon ng same uh, kumbaga o nakaka-relate sa mga pinagdadaanan mo oo oh, oh, di ba paano mo sila tinutulungan now yun ah uh, pinapa kilala ko yung negosyo na uh, kasi this is a legit business naman kasi kung hindi hindi naman ako tatagal ng ganito. So, kailangan lang nila maintindihan what is the vision of the company. Of course, yung product na meron kami ngayon, right now, yung products kasi na meron si iFern, is ito yung pang-COVID. Alam naman natin, way back 2020, talagang naapektuhan tayo ng pandemic na ito. At lahat talaga, 100%, lahat ng negosyante is affected. Okay? Hmm. hindi na lang hindi na lang yung mga walang hanap buhay before yung affected lahat talaga tinamaan mukhang okay? except ifern except ifern mm -hmm. oo oh mm -hmm. 'no mm -hmm. yun nga lo, naghahanap sila ng ibang way para makabawi kagaya ko rin ba dati na nalugi sa negosyo yung mga negosyante ngayon na nalugi naghahanap din sila ng paano ba kami makakabawi sa sitwasyon namin mm -hmm. ngayon so pinapakita mm -hmm. ko sa kanila diba bilang isang negosyante rin before na kailangan makita nyo to kasi ito yung nagpabago sa buhay ko diba dito ang gagawin lang naman natin is i-share natin yung negosyo na meron tayo, i-share natin yung produkto na pang COVID, no the vitamin D, i-research nyo yan, it's good Shops. for COVID. It's inyo pala D3. yun. Yes. Mm. By the way, Fern D is now uh, second year na siya yeah. na World Branding Award. So hindi na lang siya wow. dito na award, buong mundo. Diba? ba? Mm. Kaya nakaka-proud po talaga. So take lang kayo nito for your daily uh, doses para yung inyong immune system is Lumakas. ano, tumakas. For, oo. for, the, for your vitamin D. Lang... needs. Yes, mm -hmm. kasi hindi natin siguro, alam ang kayo... nakakasalamuha natin eh. Diba? Yes, yes, yes. Oo, sa kaibaho talaga yung bagsik nitong coronavirus na to. Pero siguro, yes. Right. Ms. Thelma, ang, ang maganda dito, no, basagin natin yung misconception ng mga tao sa network marketing. Yes. Kasi yun nga eh, Negative kaagad ang iniisip nila. So, in a way, ito pala yung paraan ng pagtulong mo din sa ibang tao na baka ito yung perfect opportunity. Baka ito yung kumakatok sa kanila mga pintuan, bintana, na dapat buksan nila. Kasi kadalasan sarado na ho yung isipan eh. Networking. Okay. Uh, teka, nako, gagasos na naman ako ng malaki tapos wala na mangyayari sa akin. Sa so, ko parating, kung ano, uh, ano, ang uh, mga seminar na yan, ano ba yan? Yun yan, eh. Ano yan, ako diba? ba? Paano ko an, yung pag-train nyo sa kanila? Kasi... Oh, ngayon yung na, yung na, may talaga, ano, oh, na may ano, pandemic, tayo. Oh, oh. How do you do it in the... Tuloy pa rin ba yung mga... Kasi wala na hong face-to-face -face seminar yes. ngayon. Yes, Paano nyo so, so yung, oh. yung mga ganun? Paano ang bagong gawi sa pag-train mm -hmm. at pag-handle ng inyong mga quote-unquote downlines? Yan. Syempre, 'di ba, sabi nga ngayon, new normal. This is the new normal. So parang tayo nag-uusap tayo ngayon via, uh, uh, ano ba 'to? StreamYard, 'di ba? So, mm -hmm. by a Zoom ginagawa namin siya. Mm -hmm. By a Zoom, no, it's because it's already borderless. So, kahit sino pwede mo nang matap. Minsan nagugulat na lang ako, mga foreigner yung nasa harapan ko, 'di ba? So ganun siya, oo. Pero ngayon, hindi naman na medyo mahirap yung paglabas-labas. Ako talaga, uh, personally, pinupuntahan ko rin talaga yung mga tao ko, Luzon, Visayas, at Mindanao. Kasi wow. gusto ko na maiparamdam sa kanila na nandito ako, na magsusupport sa kanila kahit na anong mangyari, di ba? Para sabay namin naaabutin yung pangarap nila. Kasi in that way, ma... ma Mararamdaman nila na ay grabe, no? Mayroon pa na talagang isang totoong kumpanya na may malasakit doon sa mga tao. Kasi 'yung iba, alam niyo ba, na after nilang sumali, wala na, hindi nakalimutan na sila ng mga tao na nag-invite sa kanila. Kumita na 'yung kanila? upline, parang gano'n, pinamayan. Okay na, okay oh, na, na ako. Oo, oh, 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 oh. Tapos ako mangulit oh, sa 'yo, oh, nagbayad hay ka na eh. Ano 'yung mga ano niyo? Basta diba? umanap oh. ka kung makahanap ka, it'd good kung hindi. Okay lang. Ay, ba, okay. o. No. Eh, oh. kumita ako, na ako lagi kong e. Yes, ako lagi kung sinasabi, the moment na nag-pay in or sumali yung tao na dinala mo dito, doon palang nagsisimula yung responsibility mo as a business partner niya. Kasi sinabi mo, yayaman siya dito, makukuha niya yung mga pangarap, pangarap niya kagaya mo, di ba? So, kailangan, yun yung maintindihan niya na This is a business na tatrabawin natin, na ipapakilala din natin sa mga kakilala natin para okay. kikita sila, kikita tayo, pagtutulungan hmm. natin. So ganyan hmm. siya. So mukhang so, nag din kayo ng leaders dito. Uh, different yeah, leaders oh, in you kasi sila 'yung mag handle na next eh. Ma'am Telma, ako yeah. may last question lang ako yung binanggit niyo pong price kanina, medyo malaki para sa akin. 60, oh, oh. Almost 60,000. Wala well, mas murang-murang puhunan. Mm. Ay, meron hmm. naman. Oo, ah, meron? meron? naman. Yes. As low as how much? Or as low as 8, how much? 8,500. Okay, ulit po. 8,500. Yung 8,500 mo. <laughs> pwede na sumali? Pwede ka nang lumap. Yes. Mm -hmm. Diba? May membership. And then, mag-upgrade na lang. Yun, ano yun, ma'am? Ang uh, ano? 8,500 mo, Mm -hmm. Yes, special Oo, para ka lang bumili ng products wholesale. Pero mm -hmm. member ka na and ang potential income nun is 500,000 a month. So yun wow. yung pwedeng kitain buwan-buwan. Mm -hmm. So, kung gusto mo nang mas malaki yung income mo, ididagdagan e, mo yung accounts mo, yun yung uh, i-upgrade mo siya sa 60,000, di ba? Para mm -hmm. mag magta-time 7 yung income mo. Wow. Diba? Kasi bakit eh same effort lang naman yung gagawin Oo, mo. Oo, totoo naman yun. Mm. Diba? Eh, ilakihan mo na yung kaya mo para malaki yung tatamaan mo. Parang so, walang membership lang. fee. Talagang it's all walang product. Walang membership fee. Yes. Mm -hmm. Nandun po by yung Fern D? D? Nandun po ba yung Fern D? Mm -hmm. Yes, nandun. Just buy the products, di ba? Buy the packages, the package, member ka na nun, automatic na nun. Benta mo lang yung binili mong produkto Balik na 'yung puhunan mo. tapos trabawin mo na lang. No? Hindi ka guys, sa traditional business. Grabe, 'di ba? Sa umpisa magkano na ilalabas mo every month tapos wala naman palang babalik. So, mas maganda na 'to. Sabi nga, mapapagod ka na rin lang naman edi dito nakikita ka pa. So there are two ways. There are two ways on how to earn with your type of networking. One is um you gather people around. Yes. And second is that you sell the product. So two ways on how to earn. Actually, we have six ways to earn. Oh. Six? natin we share next time naman. baka kung hindi ikaw baka iba pang mga ano mga nakaka-inspire na kwento from yes. your team or from from whoever pa diyan sa inyong uh, grupo po sa inyong company. Thank you for sharing us that inspiring story. Nakakatuwa na ito yung pagkakatao na sa mga nadadapa, mga kapatid, hindi ibig sabihin na lugmok na lugmok ka. Kung ikaw ay nadapa, wala ka na iba puputangin di umangat. Ibig sabihin, bangon ka, 'di ba? So, yeah. thank you for sharing us that inspiring story, Ms. Telma. Salamat po. Yes. Yan, yeah, oh, right. yeah. yeah, okay so samain mo ako ha. Yan, Okay endure na. Oo. Mm -hmm. Sa panahon ng pandemic, ayford lang talaga yung malakas. <laughs> Tama naman. Malakas Kasi talaga. 'di ba, kailangan natin ng vitamins para bongga. Yeah. <laughs> galing, galing, Anyways, galing. oh, pag may merong ano, pag may gustong uh, hmm, paano ba? Sumali, paano okay, ba Facebook yun? May Facebook account, ka, oh, oh. may Facebook page to nakita ko eh. Hmm. Ang dami na nagtatanong yeah. na oh. Wow. oy Yan so Parin, na inspire sila. Mm -hmm. yeah Thank you. Yan so kung gusto niyo ng pagbabago ng buhay, sa iFern lang yan ibibigay. Kaya join us here in iFern. To contact me, uh, yan may I have a Facebook account, tell Vargas, search niyo lang yan, yung page ko. Eh sa page ko mga kapatid para mas yeah. uh, mas active yata. Mm -hmm. Thelma Vargas. Yun lang po. Yung pangalan po na nasa screen. Ayan, Thelma Vargas. Yan. Ito po ba? Yan. Yan. Oh, yan. Yan. Miss Laila. Yan. yan. So, follow lang my page and... Bukong social yung bag mo. yung bag talaga yung nakita. Piling ko eh, kasi minodel eh. Piling ko social yan. yung bag na yun. Yan, tatatatatat. Mm-mm. -hmm. Yeah, hello. Yeah. No. Okay. Yeah. Uh, And, yeah. uh, <laughs> <laughs> <lumabos na> <laughs> oh. May lumabas na notif. Lumabas doon. Okay. Anyway, <laughs> Ayan, good ako. morning sa mga oh. Blazing Dragons ni Ma'am Telma Bardas. Yeah. Yeah. Good morning oh. Wow. to the Blazing Dragons. Dragons. Good morning. Dragon. Yeah, oh. Morning fire. Mukhang It's sabit, mother dragon. Yung... Uh, yes. Sana ma'am mas marami ka pang mahawa ng ano ng, uh, ng storya mo, mas marami pang mahawa sa mas marami pang maging inspired by you kasi yun nga eh, talaga sa panahon ngayon kailangan we have to you know um, uplift each other kasi ang hirap talaga ng buhay ngayon. Sana lahat tayo yeah. mahanap natin yung yung financial freedom na matagal na nating inaasam pre-pandemic pa lang, ba? Diba? Yes. Yeah. Baka mga kapatid dito yes. na po yung hinihintay ninyong opportunity. So, I think you better message them itong uh, Ivert itong ano po? Ano yung Facebook account or Facebook page? ni Ms. Telma Vargas. To yes. no more. Kasi kulang uh -huh. na po tayo sa oras. Hindi na po natin uh -huh. kaya i-discuss pa yung mga uh -huh. uh, other ways to to earn, no? Hanapin nyo po yan. Telma Vargas. Oh, basta sabihin nyo narinig nyo rito sa Radyo 5, ha? Tama. Narinig po namin uh -huh. sa Radyo 5 sa bagong gawin, Ma'am Telma. Yan, paano po yung mamangganer na? Ayun. Paano po uh -huh. maging uh -huh. milyonaryo? Okay. Ma Telma, thank you very much. Opo. Thank you Salamat for sharing po. your story. Good morning. Thank you, Laila and Mon. Thank you. Have a nice Ingat day. Bye Uh, fantastic have an i fantastic morning and -fantast, oh, an i fantastic day. Oh. <laughs> okay. Diba? Good morning, good morning. Good morning po okay. sa mga downline, upline, lahat na po yes. ng line ninyo. Lahat. Okay, good morning. <laughs> good morning. Oras natin. Kailangan na natin magbalita. <laughs> Aalis ka na ba? Baka naghahanda ka na ng pang-almusal. Oh.